Chabaglita! So back yes. lang, back lang ng taon. Ano pa rin po si Kapitana Sisa? At ako yung Tita Cora. Na hindi mahilig sa promo. Kanina pinagkikwentohan namin ni Mari off-air. Diba? Yung mga nagpagandang hindi gumaganda. Yung mga artistang nagpagawa na pero parang, anyari. Dahil yung sa promo. Promo! Tandaan nyo, huwag kayo mahilig sa promo. Oo. Dahil pag-promo yan, walang mag-ayon. Nagumanda kayo. Wala pa din. Ganun. Same, same. Oh, di ba? At ito pa rin ang Baklitas! Woo! At syempre kayo patuloy pa rin pong nakatutok sa number 106.7 Energy FM. Pangga! Bakit parang ngongo ko? Pangga! Huwag mong sabihin, Radyo. Sabihin mo! Energy na ba ang lahat? Oh. Abay, dapat! May chismis tayo. May chismis kami. Ano yung chismis? Yeah, uy, alam mo talaga, napanood ko din ito. Maski ako parang alam mo yung chichika mo ngayon. Mm. Parang medyo off din. Uminit ulo mo. Nairita lang ng nairita konti. Una sa lahat, Mare. Ito si Ronnie Liang na kumanta ng ngiti. Ilang kanta ba ang napasikat niya? Yun pa lang. Aminin na natin. Minalala ko ba bang iba kinanta niya? Ano? O, di ba? Kung hindi pa siya nagpiloto. Larawang kumpas. Ganun ta ba niya yun? Michael Laigo. Ay, hindi! Jerome Abalos pala yan. Na iba na. Oo, hindi pa lang. Parang yung sinasabi natin kahapon na nagpagawa pero promo. Tapos nga, Mari, may post ito sa kanyang Instagram account. Oo. Na inoforan daw siya ng project pero parang soft porn. Alam mo mga ginagawa ngayon ng mga sexy-sexy. Oo nga, di ba? Soft porn kasi ang itinatawag ng iba. Pero alter. Hindi. Talagang pelikula. Papunta na rin naman dun. Sige, pangalan na natin yung mga ginagawa ng Viva Max. Nakakuha ganon. Siya ng offer doon. Nakakuha daw di umano. Hindi naman natin sure. Uh-oh. Posible din naman magsinungaling itong si Ron. Uh-oh. Nang soft na mga pagpapasexy. Uh-oh. Ngayon, Mara, nakakaloka nito. Yung kanyang, maganda naman yung katawan niya. Maganda, sarap. Ang yummy kaya. Mm-mm. Ang linis yung tignan. Yun nga lang, Mara. Parang kahit pawisan na siya, parang ang yummy pa rin. Oo, parang ang bango-bango pa rin. Mm-mm. Amoy ano? Amoy baby. Punsecha. Oy! Punsecha! Amoy Pasko! Amoy hamon. Tapos ito lang, Mare, yung pagkadismayan niya na inoforan siya ng sexy role, dinala niya sa Instagram account niya. At sinabi niya dito na may mga narating na daw siya, may mga achievement na daw siya, kesyo piloto daw siya, kesyo ganito-ganyan, mga narating niya sa buhay. Pero hindi nalang niya ituloy. Diba? Yung pagpipiloto. Binibigyan ng flight. Kasi kanta ng kanta. wala siyang ginawa kasi diba? Sa iyong ngiti. Oo, diba? Paulit-ulit. So yun na nga, Mara. Naging controversial yung post ni Ronnie. Kasi inulan siya ng batikos at pagpuna. Correct. Ng ating mga netizen na pwede naman niyang suluhin yung pagka-dismaya niya. Si Ronnie Liang ay produkto ng PBB, tama ako? Hindi. Ng star, ng ano ba yun? Yung kanta, Yeng? Oo. Pinoy, parang Pinoy singing keme. Yun doon. Si Yeng yung nag-grand prize, diba? At siya lang talaga yung talagang bumongga ang karir. Oo, diba? Si aminin naman natin, talagang si Yeng nag-yan pa lang naiwanan. Tapos, yung iba na iwanan. Like siya, diba? Si Bugoy Drilon. Wala si Bugoy ngayon, syempre, diba? Matapos nga nagkainitan, diba? Tinanggal. Pero ngayon parang aktibo na ulit. Oo. Pero ganoon pa man, Mare, ito na nga ang mga chika ng mga netizen. Anek La Barba. Kasi parang idinadown daw dito ni Ronnie Liang yung mga naging sex worker. Tama katawan. Naman. Hindi naman totally a sex worker, di ba? A very good example to that, Mare. Coco Martin. Proud siya kung saan siya nang galing sa indie films, naghubad, nagkeme. Pero tingnan nyo naman, respetadong aktor ngayon. At may ipon. Oo.
Mario na nga, yung mga sex worker, may mga hanas sila na, bakit ganyan ka sa mga sex worker? Parang ang liit-liit ng tingin mo sa amin. Parang ang dumi-dumi, ganun dumi-dumi. Ba? Eh mare, di ba, hindi naman lahat ng mga sex worker, pinili nila maging sex worker. Exactly. Dahil gusto nila, kundi correct. Dahil kailangan nila. Hindi, tsaka yun yung ano eh, yun yung binigay ng pagkakataon na kinapitan nila. Mm-mm. During that time na sila ay hikahos. Oo. Diba? At may mga artista din mare ha, na ano, na hindi natuwa dun sa hanas ni Ron Liang. Huwag na natin pangalanan kasi mukhang gusto lang din sumakay sa issue. Ay, oo. Yung mga wala din pangalan. Bakit ba? Sa tingin mo, kilala ko yung mga yun. Pag tinignan, wala na. Yung mga napaglipasan, huwag na. Parang kaning lamig. Pag kaning lamig, di ba? Ibahog nyo na lang yun sa kape. The beauty of it. Tama, di ba? Hoy, masarap yun, di ba? Sino yung nakakain noon, di ba? Tsaka marami mo. Nakatikim ka ba noon? Yung kaning lamig, tapos isasabaw mo yung kaping mainit. Hindi. Ay, ang sarap nun, Mari. Promise. Tapos ilalagyan mo lang ng konting brown sugar. Ay, pack sa merienda yun, no? Di ba? Pero naalala ko yung lola ko ginagawa niya yan. Di ba? Mag-message dito, mag-comment kayo din sa mga nanonood sa Facebook Live, nakaka-relate. Ang sarap kaya nun. Oo. Diba? Oo. Eh, sinangag diba yun? Hindi, kaning lamig. Ba't may tumatawag sa yung Shopee? Si Ronnie Lia. Ay! Ronnie! Nakanta siya ng sa'yo. Mari, dito sa usapin ni Ron, dito sa usapin ng issue ni Ronnie Liang, eto yung klase ng mga paksa na walang tama at walang mali. Correct. Kasi una sa lahat, naiintindihan natin na nadismaya siya. Oo. Sa tagal ba naman niya sa showbiz? Oo. Diba? At may napasikat din naman siyang isang kanta. Oo nga. Sorry, tama, Ronnie. Tama yun. Correct me if I'm wrong. Ibigay natin sa kanya yun. Oo. Tingin mo ba papasukin ang pagkaganon, ang pagpapasok? Wala naman sigurong masama kasi unang-una, Mari, di ba? Wala, siguro may mali doon kasi masyadong mataas yung tingin niya sa sarili niya. Parang feeling ba niya, hindi ka, ba't ka nag-showbiz? Oo. Yun yung tanong ngayon ng mga tao. Mm-mm. Bakit ka na sa showbiz? Oo. Kung hindi ka versatile, di ba, na tumanggap ng kung anong proyekto. Mm-mm. Si Jay Cuenca nga, di ba, hunk yan, di ba? Pero ngayon, tumatanggap ng mga gay roles, di ba? Kasi trabaho. Sabi niya pa dito, Mare, whatever I have achieved and everything I do is for the honor of glory of God. Ah, okay. Nire-respeto naman natin niya kung sa relihiyon mo na ganyan. Mm-mm. Pero di ba, sana hindi ka na lang din nagko-comment niyan dahil kung God, kung pag-uusapan natin ang scripture sa Bible, di ba, isa rin yan sa mga ganyan, hindi ka dapat nang mamata ng iba. At saka, Mare, sabi nga ni Aling Choling, nabubuhay ka pa rin sa kamunduhan. Tama. Nasa showbiz ka. Siyempre, di ba? Diba? Lahat ng tao na nabubuhay sa mundo ay nabubuhay sa kasalanan. And for sure, Mare, sa ginawang ito ni Ronnie Liang, maraming tatalikod sa kanyang brand. Ay, sigurado naman. At saka mga bakit may brand ba dumikit sa kanya? Wala. O wala naman pala eh. Parang wala akong natatandang diba? Patalastas nito. Diba? Na nakakalupa. Oo, nang pinagnasaan. Pinagnasaan siya ng mga kabaklaan. Oo, diba? Pero kumpara sa kilikili ni Robby Domingo. Kay Robby Domingo na lang ako, doon diba? Doon pa rin ako kay Robby Domingo. Diba? Sabi nga nitong si Aling Badang. Aling Badang! Oh, hello, Aling Badang. Pare, akala ko yung gumagawa ng pansit. Sino? Si Aling... Aling... Aling Banang. Baka naman! Lagi kaming kumakain yan dito. Wala namang sarap, kayong diba? Badang. Oo nga. Ano daw sabi? Sabi ni Aling Badang, Maring... Baka naman daw kasi Jutz, kaya magpakita. Ah, eto, wala rin siya mga ano, di ba? Hindi nga siya napasama. Napasama ba siya sa mga bench models dati? No? Parang. Pero nakapantalon siya. Oo. Diba? Never kasi Mari, hindi siya naging remarkable. Di ba? Wala. Bukod sa kanta niyang ngiti. Ewan ko. Magwapo talaga yung itsura niya. Chinito talaga na. Ay, alam kong ibabash tayo sa mga ay, sinasabi wala natin. Wala akong paki. Pero yun kasi bilang normal na wala Pilipino. Wala akong paki. Bakit ba? Na naka-lipstick ng pink. Oo. Hindi, ang tawag dyan, kung hindi mo rin naman kayang tumanggap na ganyan at nire-respeto na lang. At saka Mari, ano lang sasabihin nung ano nung nag-offer sa kanya? Diba? Uy, yabang mo naman. Uy, buti nga, may nagtrabaho lumalapit sa'yo, yeah, diba? Bakit ka tingin mo nakakailang flight ka sa araw-araw? Nagpapalipad pa ba siya? Di ba nasa single hindi, siya? Hindi, ng ere lang niya. Ng, ng kayabangan niya. Yabang daw. Oo, di ba? O ba bakit? Totoo naman yun, di ba? Kasi sasabihin naman ng mga tao yun. At sa mga sex parang, worker. Ang taas naman at sobra na tingin mo sa sarili mo. Oo. Di ba?
Naku, maaari sa mga sex worker naman, hindi namin niroromanticize ha, yung pagiging sex worker ninyo. Pero hindi din namin minamaliit yung pagiging sex worker ninyo. Hindi, kasi wala silang choice. Wala silang choice, diba? Kung meron silang choice, bakit hindi sila, alam mo, yung mapunta sa mga kumpanya? Kaya lang, hindi sila na pagbibigyan ng pagkakataon. Correct. Bakit? Bago pa sila magsimula, hinusgahan na sila ng madla. Oh, yun ang nakakalungkot. Diba? Eh, sana mare makita to ni Ronnie Lian, no? Ay, hello. Hindi, sana magsilbing leksyon para sa kanya yun. Na bilang nasa showbiz ka, kahit ano dapat na role yan, kasi hodang extra ka, kasi hodang, alam mo yung tagapaypay ka ng ihaw-ihaw lang sa scene, trabaho pa din yun. It's an art. Diba? It's a form of art. Sabi nga nila yan. But anyways, diba? Good luck na lang din sa career mo na gusto mong tahakin. Tapos ngayon parang feeling, napapanood ko ngayon active ka sa social media. Diba? Na hindi na lang siya mag-vlog. May mga ganap. May vlog siya, kaya lang parang... May nanonood naman. Siguro tatlo. Siya na yung matatay. Sorry po. Anyways, ayan. Yan po natatapos ang ating chikahan for today's video. Oting-oting na tayo, mare. Diba? Na nakakaloka. Okay, yeah. Ako po muli si Kapitana Sisa. At habang may nagsasalita sa background na si Estong. Oo, diba? E na ba rin ang Baklitas! Woo! Hindi nila ko kilala. Nino. Ako si Tita Cora. Ayo nga pala. Natapos ba kagad? Hindi nakakakilala kay Tita Cora. Wala. Aso lang. Ay, nako tama. Nora Honor. Imposible hindi nyo siya makilala sa laki niya. Sa laki niya. At syempre, tuloy-tuloy pa rin po ang ating tugtugan. Syempre, dito po lamang yan sa number 106.7 Energy FM. Pangga! Huwag pong sabihing radyo! Sabihin mo! Energy! Dami pang gustong sabihin.